Hi guys, ito na naman tayo ngayon rides tayo papuntang Cavite. So ngayon nandito na kami sa Merville. So tara guys, samahan nyo kami sa biyahe namin. When we were 15, I remember the car rides, small fights, conversations all night. I never saw you as anything more than a friend, but now I see you in a new light. We're getting older, there's a sparkle in your eyes that wasn't there before. Medyo mausok sa part na to guys kasi may sunog ata eh. Ayan o, mausok siya kasi yung mga nandyan, mga pabrika yan dyan eh. Ayan o, mausok siya eh. Di lang namin sure. Ayun nga, may sunog siguro guys, may bumbero. Ayun, kaya mausok eh. Ingat lang po lagi mga kapwa namin nagmumotor kasi mahirap na po. Ayan po, lalo ulan ng ulan, madulas ang kalsada. Syempre mas priority pa din natin guys yung safety natin, kaya mag-ingat lang lagi sa pagmamaneho. So ngayon guys, nandito na kami, bandang sukat na kami. Ayan, sa Pote yata ang way namin papuntang Cavite. Kaya ito, dito kami dumaan ng sukat para mas madali.
ayan na nga guys, sumaambo na. Nabot na tayo ng ulan. Hindi na tayo makakapag-video nito, gawa ng ulan na. So dito ko na lang muna guys tatapusin ang video ko guys. Pa lang po kayo guys sa YouTube channel namin. Please like and subscribe and hit the notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga videos na i-upload po namin. Thank you po.